Ayun. Ayun. Okay. Oh. Ayun no. Good morning mga gagamblers ano. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon no. At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana natin. Ayun mga kamba, welcome back to my channel. Magandang araw sa inyong lahat. So, ang sitwasyon ngayon ng gagamba mga kamba, update lang tayo Pahirapan na ang Masbate ngayon, pahirapan na rin ang Tagalog, pati mga Samon, agawan, kaya hindi ako makapagbigay ng schedule ng Samon kasi mailap pa mga gamba, mataas ang presyo tapos mailap. Hindi totoo yan. Sunutan, pataasan ng presyo na naman. So yun, pag kasi hindi tayo kikita dyan, hindi natin papatulan yan. Yung mga nangungutya dyan na hanggang Tagalog lang daw ang kaya kong bilhin, sana mabili nyo lahat yung gusto yung bilhin. Yan. Di wow. Yun lang masasabi ng mga gamba. Sinasabing na ako daw Tagalog lang daw ang kaya kong bilhin. Mahirap lang kasi tayo mga gamba, hindi naman tayo mayaman May YouTube channel man tayo pero hindi naman, wala naman tayong kita sa YouTube channel So mababa kasi ang views natin. Medyo pinagdadamutan pa tayo ng panahon mga gamba, pero pasasaan naman siguro dadami rin ang views siguro niyan mga gamba. Kasi pag walang 1,000 yung views mo sa isang araw, walang kita yun mga gamba. Wala talaga. Asin kulilat ka. Yun, kaya yung mga nagsasabi niyan na hanggang Tagalog lang yung kaya kong bilhin, thank you mabuti alam nyo, ako hindi ko alam tapos yung Samon, napakataas ang presyo, hindi ko alam kung magkanong wholesale nila dyan ngayon sa Metro Manila. Kunti pa nga lang yung nangangailangan ng gagamba ngayon, nagkakaubusan na, nagkakagipitan na. Siguro sa ibang area kasi hindi makagala yung mga ibang hunter natin kasi naigpit sa mga probinsya mga gamba, may mga curfew pa sila dyan. Ayun, yung gagamba natin na yung ating banusan, ginawa na natin lahat, tinanggal natin ng reject. Hindi pa rin natin maiwasan, may pumipintas pa rin. Yung iba naman, natutuwa, yung iba naman, siguro talagang gawain na lang mumintas. Wala na lang masabi siguro. So yun, shoutout muna tayo kay Demter Lumabas, kay Jan Rap Borja, kay Homer Magrade, kay EJM Gutierrez, kay San Pedro, kay Gagamboy ng Tarlac City, si Pong Ramos, at saka si Joyce Mio. Yan. Shout out din sa Team Mindo, sila yan, si EJM, si Double J, si Ebok. Welcome sa group chat natin EJM saka Ebok. Yan, si Kasakmal, si Viral Spider, si Amazing Spider, si Big Dish Spider. Ayan, magkakamag-anak yung mga iisa apelido nyo for Spider. Ayun. So, yun mga kamba, panoorin natin itong mga laban na to. Ano ba itong pangalan nitong isang load na ito? Yung dumayo sa akin. Alisar ba yun? Alisar tsaka Mindo. Mindo load. Yan. Yung gustong bumili na Mindo load, mura lang yan mga kamba. Alright. Fight na. Baka mawala siya. Ngayon yung maglaban talaga. Ay, wala. Isa pa? Isa pa. Kasi alanganin itong akin kung kailangan ka talikod tsaka niya lilingunin Ayaw sa harap yan dapat yan wala talaga. Pares may tama Ayaw na.
Okay, fight. Hmm. Okay. Uy, Naglampaso na lang. ano ba yan? Pares na parehas eh. Match na match eh. Alright. Pagka-match yung ano, magsasakmala yung maglalaban yun. Iyon o. Iyon o. Maglalaban yung pagsakto yung sumatan. Bagsak atin pa. Bagsak yung sa'yo. Haba. Sa akin, Bartolina. Sobrang haba. Mahaba eh, no? Pero payat eh. Pagtimbangan. Ayan. Kaya malik si gumalaw. Tama kagad akin. Laglag talaga. Okay. Okay na. Ay, grabe yun. Dapat. Yun yun dapat. Nalaglag yung... Sa akin ba yun? Ano ba to? Okay. Alam na, laban mo na lang. Tama yung sa akin yan. Dito ako. Medyo dark pala yung akin. Yun na. Yun na. Medyo dark sa'yo. Dark pala yung akin. Yun na. Ganda talaga. May load. Oy! Talo ka. Ako. May tama na rin yung akin. No? Ganda ng laban. Tulala. Wala na. Pinagagalaw. Parehas. Wala na rin. Wala na. Parehas ka. Parehas na. Matinding kagatan pa naman eh. Tagal nila eh. Piga sila ng piga eh. Fight. Fight. Ay, lumingon pa. Lumingon. Ang bilis nung sa'yo ah. Oo, mabilis. Bago eh. Aba, lakad to nga yung akin ah. Bago siya. Takbo Isa siya. pa. Uy, Rob. Takot siya. Yung lakad nila may ano na, may diin na eh. Patay ka dyan. Oo. Nakapos talaga. Bilis malakbo ah. Natakbo pa. Lapan ano? Lapan tapang. Bumalik. Partida. Hinamol. Yun na. Partida. Ay, kumagat pala siya. Lumaban siya eh. Oo. Natalikod, lumaban na. Natalikod. Lumalaban pag nakatalikod eh. Lumalaban pag nakatalikod ng kalaban. Hindi niya kasi kaya pagharap eh. Hindi niya kaya eh. Mautak din. Tayo ah. At matalikod talaga eh. Hindi siya lalaban pag nagharap o hinabol ka tuloy. Kapag natalikod, lumaban eh. Kakagat siya eh. Traitor ka. Yan. Sige. Harap mo na siya. Kat. Wala. Hindi kaya Talsik talaga. Talsik talaga, wala. Wala tayong ano isang magandang laban lang yun ah. Wala. Pangit naman ang laban na yun. Yo, what's up mga ka-exotic? So, yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Andito yung yung channel natin, Exotic Weber. Yun, maraming salamat, Tatay Mendo. Maraming salamat po. Hi! Subscribe po kita Mendo. Like and share po. Bye!